Welcome to my first video. So ngayon is mag-unbox tayo ng binili ko sa Shopee na electric meat grinder. So tara, samahan niyo ako para mag-unbox at makita niyo kung ano yung laman at isa-isahin natin. Okay? So first, una nating makikita, syempre is manual. So ang manual naman, hindi mo naman ito ganong binabasa. Pero para sa mga pangalan ng mga laman, is makikita natin dito sa manual. So yun, susundin lang natin itong manual. Next is, meron ditong plate. I think ito ata yung, dito mo nilalagay yung mga cubes na karne. Dito sa ibabaw. So nakapwesto ito, I think, sa ibabaw ng machine. So, ang tawag dito is hopper plate. Hopper plate. So, may kasama siyang dalawang plastic, mga tube. Next is, ito na yung nalaglag. So, next is, ito na yung mismong grinder. Ito na yung mag-grind mismo ng karne mo. So, ito yun. So, ang tawag dito, head. Head lang. Yun lang yung nakalagay dito sa manual. So, yan yung head. Next is, ito, may dalawa kang option. I think ito yung sizes ng meat. Kung tawagin is cutting plate. So, merong small, and then meron din medium. Depende sa iyo kung gaano kalaki yung meat na gusto mong mag-grind. So, dalawa yan extra. Bukod dito sa nakalagay, I think this is bigger. So, bigger, medium, then small. Yan. Tatlo yan. Yun yung laman. Next would be another box. Ito. Ang tawag dito, ito yung pinang-pupush sa karne. Like this, oh. Ayan. Para tuloy-tuloy yung pagdaano ng meat mo. Okay, ang tawag dito is food pusher. So, obviously, pusher, pang push. Okay, ito na yung pinakamalaki. Oh, ito na nga. Ito na yung pinaka machine or motor ng ating meat grinder. Open lang natin guys para makita nyo kung ano talaga yung pinaka-itsura niya. Actually, malaki siya. Hindi ko in-expect na ganito kalaki. I think kala ko lang mga ganun lang. Pero ang laki niya in fairness. So, ayan. At gagamit ka talaga ng adapter dito. So, ayan. Ito yung on and off. Ayan, dalawa. And then, dito mo ikakabit yung pinaka-head. Ayan. So, guys, ito lang yung laman ng ating box. So, babalikan ko kayo at babalik ako at paano natin tubuin. Okay? So, bago natin siya i-install, guys, itetest muna natin yung motor niya kung gumagana. Okay? First, isasasak muna siya. Then, ito yung on, off, and then reverse. Bago mo siya pindutin, kung i-on mo siya, is kailangan is nasa tamang designated ka. For example, on siya. Yan, nasa on. So, pipindutin mo yung on. Ayan. Kung gusto mo naman is reverse, ilalagay mo siya sa R for reverse and then
ipipress mo naman yung R dito sa kabila para ma-reverse siya. So, hindi mo siya nalulong press. So, as long as na nahawakan mo siya, doon lang siya gagana. Okay? So, after natin i-test yung motor at alam natin na okay, is time naman na para i-install natin siya. So, papakita ko sa inyo kung paano yung pag-install nito. First is, kukunin mo tong head. So, ito yung pinaka-head niya. This one is for the unlock and lock. Kapag ipapasok mo na tong head, is kailangan ipipress mo muna to. Itong color block na yan, kung nakikita nyo, is kailangan nyo muna yan i-press para mapasok to. Then, pasok nyo siya dito, guys. Meron siyang indicator dito, guys, na hanggang dito lang yung pag-unlock niya. At hanggang dito lang kayo. Bawal kayo lumagpas para ma-unlock, para ma-lock siya. Okay? Pasok mo yan. And then, punta ka sa pakaliwa. Yan, guys. Makikita nyo din, i-release nyo na to, ha. Makikita nyo dyan yung pinaka-tuldok, yung maliit. Makikita nyo yan. Hanggang dyan lang yung pag-lock ng ating head. Okay? Okay, after ng head, is sunod natin yung screw. So, be careful, guys, ha. Medyo matatalim yung mga ginamit nila ditong stainless. So, first, pagkatapos pala is, pasok mo siya dun sa pinaka loob. I-shoot mo lang siya, guys. Ayan. So, steady na siya. Next is, ito dito kayo mag-ingat. Dito sa blade. Kasi, sobrang talim niya. Ito yung nagkakat talaga ng meat. So, ingat-ingat din tayo, guys. Yan. Imamatch mo lang siya doon sa pinaka-square niya para mapasok na siya. So, next is the cutting blade or plate. So, may tatlo ulit kayong choices, diba? So, preferred ko is ito lang, medium. So, ito yung ikakabit natin. Pero, meron kayo mga choices. Ganito pagpasok niyan, guys. Okay. Okay na siya. And then, next is the ring. Tulad ng sabi ko, ingat-ingat. Dahil matalim talaga siya, guys. So, higpitan nyo siya, guys, para hindi din naman matanggal kapag gagamitin nyo na or mag-grind na kayo ng meat. Okay, next is itong hopper plate. Nalagay mo lang siya dito, tulad ng sabi ko kanina, is nasa top siya. Dito mo ilalagay yung mga buo-buong karne. And then, the food pusher. Ayan. After nyan, ipupush mo, then, pwede na lumabas dito. Okay, guys, so ito lang yung pag-install ng meat grinder. So, start natin, guys, kung paano yung pag-grind ng meat. So, ito yung sample natin, ha. Okay.
ayan guys, makikita natin. Nag-grind na natin yung 1 kilo of meat. So, makikita nyo, malinis, fresh ang ating meat. So, ayan ang finished product natin. So, sana nagustuhan nyo tong aking video, guys. Thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification below. Thank you! Bye-bye!